JOJOWAIN. JOJOWAIN. So what's up mga upaw? It's me again, Sister Owen TV. Kung bago pa ka sa akong channel, ay kalimot mag-subscribe and click na notification bell para mas update ka sa ako ang mga video. So for today's vlog, atong imon kay JOJOWAIN or TOTROPAHIN challenge. So kani mga picture kay di gikan sa kuha, gikan ni sa inyong gipanghatag sa akong status sa Facebook. So let's go. So ang first picture kay si Marjorie Savares. So Marjorie Savares kay ex po ni sa akong barkada. So TOTROPAHIN. Next is Monly Beltran kay close dito ni Kayla, so friend namin sa Facebook, so TOTROPAHIN. Next is Kyle Andrea Ladra, so friend ako from Davao, so napaniuyap, so TOTROPAHIN. Next is Cherry May Fernandez from Compostela Valley, Eagle Scout. So, butan po ni sa mga Eagle Scout, mga butan na so, TOTROPAHIN. So, ang next kay si Apple Campo Redondo. Last beat na ko, pero grade 11. So, butan niya siya, tapos close kini sa mga lalaki. So, bonin doon nga tropa nga baik na mga close sa lalaki. So, TOTROPAHIN. Next kay si Laika Yabu. So, si Laika, gagaw ni sila ni Apple. So, ex po rin sa kuwang barkada. So, dita mo po ditong extra barkada. So, TOTROPAHIN. Next is Mitzi Salarda. Mitzi kay classmate po niya ni sa una. Tapos butan siya, medyo maldita. So igagaw niya sa akong barkada. Dayon nagtropa po niya ni mga grade 8 anak. Kay kuha siya sa mga grade so na Florante at Laura, siya may Laura tapos ako may Florante. So pag napun may bandingan ni, so TOTROPAHIN. Next is Shaina Dawn Abusaga. So Shaina Dawn ay ano siya, butan Hilumon, classmate ako ng Hilumon. Tapos close friends lang siya sa mga laki. So TOTROPAHIN kaya po. Next is Chris Catherine Bautista. So paano yung dagang storya? JOJOWAIN. Next is Eda Jan. So Eda, paano siya? Eagle Scout from sa mga Yapong Council. Tapos butan siya, butan. So TOTROPAHIN. Next is Francis Therese Pinlock. JOJOWAIN. JOJOWAIN ni si Francis Therese Pinlock. Ano siya? Sa MNL 48. So artista na ni. So JOJOWAIN.
Richie Sumuntan. Richie Sumuntan. So, schoolmate mi ani. Tapos di kami close. So, TOTROPAHIN. Next is Jasmine Claire Masayon. So, Masayon, kani kana mangot sa akong classmate. Tapos, kung man siya grade 9, mag-grade 9. So, medyo bata-bata pa. So, TOTROPAHIN. Next is Johnny Vega. So, Johnny Vega kay manamig jowa. So, TOTROPAHIN. Next is Vanessa Loyon. So, Vanessa Loyon kay Vanessa hindi siya kasabay kay sabay gyud. Tapos basta butan siya. Medyo buwang-buwang. So, TOTROPAHIN. Next is Stephanie Joy Kaupit. So, siya marina mo ni sa mga ITTF. So, nabutan mo ni siya. So, TOTROPAHIN. Next is Audrey Kyle Formentera. So, JOJOWAIN. Hindi siya sa Pagsay, Girl Scout di siya. So, ano siya, guwapa. JOJOWAIN. Next kay si Alia Baricuatro. So, manawag ni Joanny. So, TOTROPAHIN. So, ang next kay si Christine Ramas. So, Christine Ramas kay ko kay Lani, yatag rapod ni. So, TOTROPAHIN. Next kay si Bianca Sawal. Bianca Sawal, labaw ng ko kayla. So, TOTROPAHIN. Next is si Ginsil Iramis. So, si Iramis kay schoolmate niya ni grade 9. Tapos, nagkauban niya na sa balagtasan. Pero wala na yun. So, doon siya katropa. So, TOTROPAHIN. So, ang next kay si Krisha May Tayaktak. So, Krisha May, classmate niya ni Kuan, grade 7 to grade 10. Tapos, kuan mo nin, mabon niyan mo close sa miyan ni, kay bilagod may katuig classmate. So, nindot di siya kakuan, ka tropa kay musabay gyud. So, TOTROPAHIN. So, ang next kay Bernadette Bansalao. Si Bernadette kay tropa miyan ni. So, kuya po niya sa kong barkada. So, TOTROPAHIN. So that's all for today's video, and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para mas update ka sa mga video. Shout out kay Mitzi Salarda and Edward J. Mali.